It's my Ate Angel's birthday tomorrow and ngayon pa lang nagre-ready na ako. Busy-busyhan guys. Nakasamahan nyo. Homemade tayo guys. Wala akong mahanap na picture niya. So, ayan lang yung i-capture natin. Idol na kasi si Vice Ganda. So, flower girl siya. I think she's only 5 years old or 4. I'm not pretty sure. Ayan siya. Ano pa siya na bata siya guys. Ayan siya kanya. Papalitan lang natin ang tablecloth. Itong ating table. Ayan. Yan na muna yung setup ng ating table dahil wala pa tayo handa. Oo. Bigyan mo. Chapter 3. You are not special. You like to feel special. Inuman na. Wala ako kakay. You are not special.
Pero mo ganyan, Mark? Natakpan si si Gwapo. Ito mo ayaw din. Hala, kasama ka. Sama niyo na si Mami. Sige, sige. Upo. Hindi na. Kaya, upo. Bumabata tayo pagkasama natin sila eh. No? Ang gulo nila. Mami! Wala eh. Anyari, Mi, kaya pa ba? Mami! Hindi kita, sira. Ayan, video yan. Ay, video ko! Narinig yung sa video, papatay. Paano mga posing mo? Kala nyo naka-video kayo. Ano tayo mga ano mo? Si Makay naman. Mami! Si Angel, napaka ano eh. Kuya, wag kang magtago. Gwapo no. Yan yung aming napaka-gwapong barista. Ayun. Lager din pala ito natin. Lager. Ganun, laging may ano eh. Sa salamin. Flavor yan, Kuya Brick. Hala, Kuya Brick. Talagang lalasingin mo sila. Paano ako? For sure. Wala? Paano ka? Wala? Kasi po lagi ang parents niya, ng kanyang kapatid. Salamat Lord God sa inspiration na patuloy niyo po ibinibigay kay Angel. And Lord, your plans to her is to give her a good future and Lord, always Panginoon na magkaroon siya Lord God ng time for you to talk to you every time na she feel may mga things Lord God complicated sa kanyang buhay. Hayaan niyo po Lord God na in your presence matagpuan po niya yung wisdom and knowledge na kailangan niya sa kanyang decision making. And right na Lord God sa kanyang 70 years Panginoon na pag-iingat mo po. Salamat sa buhay ni Angel at patuloy po namin tinataas, especially in kanyang kalusugan, na Lord, you are her great healer. Alam po namin na there is nothing impossible to you. So, sa kanyang birthday ngayon, Lord, kinumit po namin siya sa iyo na patuloy po niyang maranasan ang miracle healing mo po, Ama, sa kanyang buhay. Sa pag-celebrate po namin ng kaarawan niya sa araw na ito, Lord, ma-enjoy po namin lahat. At salamat, Lord God, sa food na inihanda ng kanyang support na nanay at napaka talaga right yung nanay niya is always in her side. She is so great, Panginoon, having them, Panginoon, sa kanyang kapatid. Patuloy po niya, Lord, na makita yung goodness mo ay hindi po natatapos at hindi po naumubos. At Lord God, sa mga bisita niya po, Ama, ngayon sa ano na to, yung kanyang mga friends, kami po, Lord God, ay saksi sa kanyang kabutihan na ibinibigay po sa life ni Angel. And thank you for all the foods, Lord God, na kakainin po namin sa ngayon at pag-enjoy po kami na alam po namin na kayo po yung nag-provide ng lahat-lahat po, Lord God. Thank you, Lord, at hayaan niyo po, Lord God, na ang buhay ni Angel at kanyang pamilya, patuloy po silang magkaroon, Lord God, ng ma-anchor po sa inyo, Lord God, yung kanilang faith na, Lord, sa lahat ng desire nila, sa lahat, Lord God, ng goals nila, sa lahat po ang ginagawa sila. Sa inyo po sila unang lalapit. Dahil, Lord God, you will never, Lord God, hindi po sila mawawala ng hope, and Lord God, the hope will never disappoint them. Thank you so much, Lord. We give you all the glory and praise in Jesus' name we pray. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy hooray! Tita, dito ka, tita, dito. Tita, dito. Hi, hello sa vlog namin. I-screenshot ko na lang. Sige.
Hey, o yan, o yan. Hey. Oh, you bumped your head. Yung aming barista. Sa Shein. Shein. Ate Caron. Alam mo na ha. Hindi, may gamot naman daw. Kaya tayo eh. Galit-galit mo na. May gamot. May gamot siya. May gamot naman. May gamot sa barista. Kaya Sabi niya, kain na. Oo. may Bricks, kung may girlfriend ka na, malaman namin ha. Wala. Ang tanong dyan, ilan? Isa lang. Captured my baby Cloudy. You say happy birthday to Ate Angel. Come on, sing happy birthday to Ate Angel. your ate. Gwapo eh. Sentensyahan mo yan, ate. Ah, grabe yung video. Delikado kumain dyan. Hindi Daniel. Ay, flashlight lang dito. Oh, flashlight. Hi, Faith. Sana araw-araw birthday ni Angel. Para araw-araw may kare-kare. Yun Pwede dumaan dito, tita. Sige. Dumaan eh. Kung neighbor lang tayo, ay naku. Pwede naman gawing neighbor. Oo nga, Kuya Mark. Kuya Mark, you sing happy birthday naman, please. The birthday. Happy birthday, Angel. Happy 17th birthday. Thank you very much for inviting us here. And I wish you a good birthday and everyone Wish you and Merry Christmas and a Happy New Year. Happy Christmas and Merry New Year. Okay. Yung fried chicken talaga yung maganda. Kaya nga. What about the carbonara? What can you say about the carbonara? This is the first time I like the carbonara. Oh, really? Because I don't like other carbonaras. Pero mga pa-English lang nakaka-nosebleed na English dyan. Pala pwede ko carbonara, no? May Yung nakaka-nosebleed na English. Wala po dito. May Australian accent daw. Oh, yung may Australian accent naman, please. This is really good. Baka mo. Sampulan ng Dati akong baristo. Hindi, panadero. Kaway, Kay. Ate Makay. Kaway. Kuya Nico. Ayan yung aming barista. This way, down. It's up to you. How you do it? Go. Ito pala yung magagawa ng na general math. Naglilinyahan ba yung mga customer? Uy, ang galing ko talaga mag-cut ng cake. Rhea, ako na kukuha ng certificate mo next year. Uy, masyado ka. Alam ko yung so, wow! Kinama. Mabahala ka na dun. Sige na, bigyan mo sila. Hindi, para sana ako si ate. Which one do you like? Wow, Nico. Diyan ni Nico may nga nata. Na? Ni Nico may nga niya. May nga naman.
Nothing yan. Ano kinainin niya? Basta conventional chicken. Carbonara? Carbonara. Alit naman ang cake mo. Kumuha ka na lang next. Ate, mamay na ka? Samasan mo yung Kaya yan? Mark, do you want cake? Sino na next? Ayun na yung letter. Ayan na, alin mo. Yan kakain pala ako mag-vlog. But you have to... Mark, you call Chelsea. She wants cake. Come on. Masarap ate. Yay! Nagustuhan niya. Sabi nga niya, Di ko talaga bet yung carbonara sa Pilipinas. Ngayon ko lang nagustuhan. oh, what does she want? You ask her. Come on. Ask your friends, go! Gabi. What's my name? I'm so sorry, Mark. Don't do that, Mark. Let's do it.